Isyu One-on-One. Karapatan ng bawat tao na makatamasa ng mga pangunahing pangangailangan upang mabuhay ng matiwasay. Ano man ang edad, etnikong pinagmulan, wika, relihiyon o kalagayan sa buhay, pantay-pantay ang nararapat na tingin sa lahat. Ang sapat na pagkalinga sa karapatang pantao ay mabigat na batayan bago masabing umuunlad ang isang pamayanan. Paano nga ba masasabing ganap ang kaunlaran kung ang saligang ito'y hindi lubos na natutugunan? Sa ilang taon kong paglalakbay sa iba't ibang panig ng bansa, nabatid kong sa likod ng dalisay na katangiang taglay ng bawat probinsya, natatago ang ilang problemang matagal nang iniinda ng ating mga kababayan. Sa matagal na panahon, marami ang tila na pagkaitan ng pagkakataong malasap ang ilang karapatan at pribilehiyo, dahilan upang ang ilan ay maligaw ng landas at madamay sa mga iligal na aktibidad. Sinasabing ugat ng isyong pangkapayapaan ang kakulangan ng pagtugon ng pamahalaan sa ilang basic necessities na mga nasasakupan nito, at isa sa mga pangkaraniwang hinaing ng mga naninirahan sa malalayong lugar ay ang kawalan ng sapat, malinis at maiinom na tubig. Karaniwang eksena na sa kanayunang salat ang pamumuhay ang paglaganap ng iba't ibang sakit, gaya ng diarrhea at pananakit ng tiyan. Ayon sa pag-aaral ng World Health Organization, 7 milyong Pilipino ang maaaring maapektuhan ng food and waterborne diseases dahil sa kawalan ng malinis na pagkain, maiinom na tubig at maging malinis na palikuran. Base naman sa record ng Department of Health, halos 100% ng mga naitalang kaso ng waterborne disease sa buong bansa ay mga bata, partikular na ang 4 na taong gulang pababa. Parehong problema ang ating natuklasan sa pagbisita sa syudad ng Canlaon, bahagi ng lalawigan ng Negros Oriental. Bagamat matagal nang naideklarang lungsod, tila nananatili ang ilang suliraning pumipigil sa ganap na progreso, gaya ng problema sa tubig at proper sanitation. We have 2 barangays na malayo, tapos halos kaunti lang ang mayroong CR kasi walang tubig doon. Kaya halos doon ang maraming diarrheal cases. Binisita ng aming grupo ang isa sa mga barangay na sinasabing biktima ng kawalan ng malinis na tubig, ang Barangay Bukalan. Kapansin-pansing sa gilid ng mga kalsada sa barangay proper nito ang mga konkreto at parisukat na pasilidad na imbakan umano ng tubig ng mga residente. Dito sila kumukuha ng kanilang kinokonsumong tubig. Hindi ito regulated, kaya't kahit sino pwedeng kumuha ng libre. Kung sa bahaging ito ay may mapagkukunan ng tubig ang mga residente, iba naman ang sitwasyon sa mga liblib nitong sityo. So yun ang problema, isa namin sir, yung tubig. Kasi ang tubig dito maliit lang. Hindi kasya sa lahat ng mga tao dito, pati dito sa proper at saka sa iba naman sityo. Yun ang problema. So kami, maliit lang ang tubig. Ang ibang tao, kanya-kanya lang kung saan kumuha ng tubig. Halos parehong sitwasyon ang dinaranas ng karatig barangay nitong Barangay Budlasan. Wala rin kasing maayos na water system sa kanilang barangay, kaya kanya-kanya ang mga tao sa pagkuha ng tubig. Ang problema naman sa amin sa barangay, sir, wala kaming source nga malaki para kunin ng tubig. Pero kung may malaki lang kaming tubig, siguro mga tao mayroon na, pero walang tubig nga malaki. Per use namin, kanya-kanya lang. Pinagawa namin ng ng spring back.
Hindi rin sapat ang source ng tubig sa isang barangay sa ilagang bahagi ng Canlaon City, ang Barangay Bayog. Kaiba sa mga barangay ng nasabing syudad, malaking bahagdan ng nasasakupan ng Barangay Bayog ay kapatagan. Kaya't limitado lamang ang mapagkukunan ng tubig na sinisikap namang lunasan ng pamahalaang barangay. Level 3 kami dito, sir eh. Pero dito lang along si highway. Pero sa mga sitios na hindi namin madaanan na mag level 3, nilagay namin sa komunal na lang, wala naman kami pero hindi pa sapat yung project na tinatawag namin reservoir. Kasi ang intake namin, sir, mga kapaliit lang. Nang magsagawa ng pagpupulong sa mga residente ng Barangay Bayog, bukod sa farm to market roads, ay isa ang maayos na sistema ng patubig sa hiling ng mga ito. Sa ngayon, unti-unti nang isinasaayos at pinapatag ang mga daan upang mapabilis ang pagtransport ng produkto ng mga magsasaka. Naglaan naman ang barangay ng ₱250,000 upang i-develop ang water source sa sitio Alibabay. Ngunit batid nilang hindi pa rin ito sapat. Mapalad naman ang isa pang barangay ng Canlaon City, ang Barangay Lumapa, dahil may supisyente itong mapagkukunan ng tubig. Ayon sa kapitan itong si Gaudosio Olvido, nakahanap sila ng bukal sa mataas na bahagi ng kanilang barangay kung saan malaki ang nakaimbak na volume ng tubig. Ngunit sa aming panayam kay kapitan, inamin itong mayroong mga nabiktima ng pag-inom ng hindi malinis na tubig. Minsan ang aming water tank doon sa spring, nangyari na ang mga taong nagtrabaho dyan sa mga palayan. Siguro, nauhaw siguro. Hindi nila naayos ang pag-uli ng cover. Mayroong mga insekto siguro to o kung ano itong nakapasok, inom ng tao. Pero sandali man lang, na-discoveryhan naman. Parang nabigyan kami ng leksyon na nangyari sa amin noon. Sinigpitan na namin, sir. Upang tiyaking hindi mauulit ang insidenteng ito, malimit ang kanilang pagmomonitor sa tangke. Nagbibigay rin sila ng water sample sa City Health Office at ayon sa opisina, ligtas gamitin ang tubig nila. Gayunpaman, aminado sila na marami pa rin sa mga tahanan sa kanilang komunidad ang hindi pa nakakabitan ng gripo dahil sa kakapusan ng budget. Sa 12 barangay ng Canlaon City, wala pa sa kalahati nito ang may organisadong water system. At kung mayroon man, kadalasang hindi nito naaabot ang mga tahanang nasa malalayo at mabubundok na bahagi ng barangay. Ayon kay Joycelyn Calanza, City Health Officer ng Canlaon, tuwing sasapit ang tag-ulan ay dumarami ang sinusugod sa kanilang tanggapan dahil sa pagdudumi at pananakit ng tiyan. Ang itinuturong dahilan ang pagkonsumo ng hindi malinis na tubig. Pero ba't mayroon naman tayong physico-chemical analysis every quarter na ginagawa sa lahat ng sources of water para ma-ensure namin na yung sa faucet na water mapatabon. People suffers through diarrhea. No, it's because yung nakasanayan, yung maglalagay lang ng mga polyethylene pipes diyan, not knowing na that is a commercial polyethylene pipes, and every time it rains, napapasok siya ng tubig. So we have lots of cases of diarrhea, and some dies because of that. Nagbibigay rin ang kanilang tanggapan ng chlorine na pang-disinfect sa tubig. Bahagi naman ng kanilang proper sanitation at hygiene na mamahagi ng libreng toilet bowl ang City Health Office. Mariin ring nagpapaalala ang lokal na pamahalaan na tiyakin munang malinis ang tubig bago ito inumin. We have to admit that we had tried our best really to address this situation. But basic to that is we really have to address the water source itself. Because even how much we provide medication for the waterborne diseases to address the health of our people, if the root cause is not being addressed, then everything will just be a waste of the money of the government. It is really important. Not just to me, but to my people, because we all know that water is the most basic needs of the people. Batid ni Mayor Jose Chubasco Cardenas ang problema ng kanilang bayan pagdating sa maayos na patubig. Kaya't sa kanyang pagkakaupo bilang alkalde noong nakaraang taon,
ang pagbibigay prioridad sa kalusugan ng kanilang mamamayan ang pinagtuunan nito ng pansin. On health, there is that branching issues that we have to address. See, for example, there had been an increase of waterborne diseases. Therefore, we feel the need of really having to improve our water system. Sa layong bigyan ng akses sa sapat at malinis na tubig ang syudad, isang makabuluhang plano ang nais ilunsad ng pamahalaang lungsod ng Canlaon. Ito ay sa pamamagitan ng centralized water system sa 12 barangay ng Canlaon City. I am planning to acquire a loan from NDFO because the era of the city cannot finance the project because I want to address the problem of the 12 barangays of Canlaon City. Sa mga naunang pagsasaliksik na isinagawa, makikitang maraming potential source ng tubig ang Canlaon at kinakailangan na lamang itong i-develop upang pakinabangan ng marami. Ang chemical engineer at head ng Water Infrastructure Office ng Palawan Provincial Government na si Engineer Michelle Cardenas ang nanguna sa surveying na ito. Matatandaang siya ang nangasiwa sa pagtatayo ng water system sa buong Palawan na ngayoy pinakikinabangan na ng libo-libong Palawenyo. We need to utilize not just the spring waters but also the tap waters to address the problem of the people of Canlaon City of water. Tinatayang nasa 155 to 160 million pesos ang nakatakdang i-loan ng Canlaon City sa Municipal Development Fund Office ng Department of Finance. Ayon kay City Planning Chief Doris Flores, magsisilbing malaking economic enterprise para sa syudad ang water system. By then, if the project would be approved, that would be declared as an economic enterprise. Therefore, it would be an independent unit and it will be managed by a competent person who, by assessment of the HRMPSB, is most qualified and fit for the position. Giit ng pamahalaan, masasapul ng pagtatayo ng water system ang ilang problema. Gayon din ang malalaking oportunidad gaya na lamang ng paglaganap ng waterborne diseases. Basically, if we are going to make the water system operationalized, then first is there would be reduction on the expenses on the health aspect. There would be lesser provision of funds to our city health office in order just to treat the waterborne diseases of our people. Secondly, the income from the water system operation would be increased. Thus, there would be additional developments for the city. Umaasa ang lokal na pamahalaan na maaprubahan ang kanilang loan application sa MDFO nang masimulan na ang proyekto. Malaking adbentahe ang paglo-loan sa MDFO dahil sa mababang interest rate nito na 3 to 4.5% lamang. Kumpiyansa naman sila na agad nilang mababayaran ng loan kung titingnan ang projected income ng itatayong water system. Now, we only have at around 6 million collection for our waterworks, and that only caters to 3 barangays. But if it would be for the entire city, for the 12 barangays, more or less you multiply it, I think it would be something like 40 million a year. And if we are going to make a loan of 155 million to 160 million with a projected income of 40 million a year, that would just give us an impression that in 4 years' time, we could already regain. The payback period of our loan would be from 10 to 20 years, something, yeah. So with that span of time, we could gain much already. And therefore, we could be providing better services and development to our people. Ikinalulugod naman ng mga punong barangay na ating binisita ang proyektong ito, lalo na't isa ang tubig sa matagal ng hiling ng kanilang mga mamamayan na sa loob ng mahabang panahon ay di pa rin natutugunan. Maganda ngayon kasi nakita ko na yung plano sa ating mayor yung water system tas bukala na deep well tapos solar system. So siguro aabot na siguro mga 70% ang magkakatubig dito sa barangay. Sabi ni Mayor na may malaki daw project doon sa itaas, yung malapit sa barangay Lumapaw. Yun, nakacentralize daw sa buong barangay. Kasi ang Canlaon is 12 barangays lang to eh. So dapat hinintay namin yan, sir. Through the LCAT project po siguro yan, sir, sabi ni Mayor.
kung mas mabuti pa yan meron kasi dapat pantay-pantay ang buong barangay. Ang tubig ay buhay, ika nga. Ito'y isang biyaya ng may kapal na nagbibigay lakas sa ating mga katawan upang magpatuloy sa pagkayod sa pang-araw-araw na buhay. Kung wala ito, isang kabalintunaan na sabihing umaasenso na ang isang pamayanan. Umaasa ang pamahalaang lungsod ng Canlaon na sa lalong madaling panahon may sasabuhay na ang pangarap na ito at mababawasan na ang mga problemang sagabal sa kanilang hangad na pag-unlad. Ayon sa mga kasabihan, ang kalusugan ay kayamanan at sa aspetong ito, natatago ang maraming salik na kailangang bigyang pansin ng pamahalaan upang ganap na masabing naiingatan nito ang kalusugan ng kanyang mamamayan. Mapalad ang Canlaon City dahil nabiyayaan ito ng saganang produksyon ng masustansyang pagkain gaya ng palay at gulay. Kaya't natitiyak na malusog at hindi nagugutom ang mga tao nito. Kasabay nito'y dapat ding masiguro ang malinis at sapat na tubig na ngayon sinisikap ng lutasin ng pamahalaan. Isa ring salik sa aspetong pangkalusugan ang pagkakaroon ng akses sa pangangailangang medikal. Ngunit ang bahaging ito ang matagal ng kalbaryo ng mga residente ng syudad ng Canlaon. Mayroong isang maliit na ospital ang matatagpuan sa syudad, ang Canlaon District Hospital. Itinayo noong 2001, isa itong primary hospital na may 10-bed capacity. Masasabing hindi sapat upang tugunan ang mga residenteng nangangailangan ng atensyong medikal. It is managed by the provincial personnel. And there are times that there are really gaps with their services. I just give you an example. Paminsan-minsan walang doktor. Kasi yung CHO natin is only good for health center natin dyan. We all know, consultation lang yan. So dyan, there were constituents na namamatay. In fact, last year, merong namatay dyan, 6 or 7 katao. Na simpleng sakit lang. You know what's the reason? There is no doctor. And it really pains me not to see my constituent die. Pag-aamin ng Canlaon City Health Office, hirap sila sa pagre-refer ng mga pasyenteng dumudulog sa kanilang opisina dahil madalas na puno o kaya na may walang doktor ang Canlaon District Hospital. Bunsod nito, wala silang magawa kundi i-refer na lamang ang pasyente sa iba pang ospital na nasa Bacolod, San Carlos o Dumaguete City. Kasi kami, preventive lang kami. Hindi kami curative, no? Kami yung nagde-deliver ng health services sa mga constituents namin na nasa barangay. So yun lang ang sa amin. Mag-immunize, yung mag-prenatal, yung curative sa hospital talaga. Hirap talaga kasi yung pag-refer ng pasyente, yung hindi namin kaya, i-refer namin sa kanila tapos walang doktor, yun. We have that trouble of bringing our people to other secondary hospitals, like we have to bring them to Dumaguete City, which is 166 kilometers from our city. And sometimes we have to bring them also to Bacolod City, which is 106 kilometers. And for health condition, time is of the essence. So if we say health is precious, life is more precious. Ayon sa record, nasa 5 hanggang 10 pasyente kada araw ang dinadala ng City Health Office sa ibang ospital. At bagamat 10-bed capacity lamang ang Canlaon District Hospital, tumatanggap umano ito ng 20 hanggang 25 pasyente kada araw. Nangangahulugang may kakulangan talaga sa pasilidad at personnel ang District Hospital ng Canlaon. This is a topic that has been raised many times because this is the truth that our district hospital needs help, needs improvement, and needs more facilities. Sa talakayang isinagawa noon kasama ang mga opisyal at residente ng barangay ng Canlaon, iisa ang naging sentimiento ng mga ito ukol sa pangangailangang medikal. Ang kailangan namin sa Canlaon, sir, isa lang, yung hospital. Wala kaming facility sa hospital. Hindi, mayroon namang hospital doon pero hindi maayos. Yung dapat kailangan namin hospital. Kasi malayo dito, sir, Bacolod. Dali naman sa Bacolod. Yung mga pasyente namin, dalali namin sa San Carlos, either Dumaguete. May sa Gihulngan man, okay naman Gihulngan. Pero mandami na, sir, kasi may taga-Gihulngan pa.
Pagdami na, i-refer naman kami sa ibang lugar. In order not to lose unnecessarily the lives of our people, then it is imperative that the city would really have another hospital operated by the local government so that the supervision and control will really be vested in the local government unit. Sa pagnanais ng lokal na pamahalaan ng Canlaon na matuldukan na ang suliraning ito, isa sa mga priority projects nito ang pagtatayo ng 50-bed capacity na city hospital. Bahagi ito ng kanilang proposal sa pagre-request sa pamahalaan na ideklara ang kanilang lungsod bilang LCAC City. Ang LCAC o End Local Communist Armed Conflict ay programa ng national government upang masugpo ang puwersa ng makakaliwang grupo sa pamamagitan ng agarang pagtugon sa basic needs ng mga apektadong pamayanan. During the LCAC na talakayan, I include the proposal of making a city hospital. During the talakayan, I present it, and it was approved, amounting 70 million. And I present it to the Regional Development Council again. It was being approved, amounting so. But with the height of COVID, so hindi pa natin alam. Naniniwala ang pamahalaan na sa pagtatatag ng ospital na kanila mismong pangangasiwaan, mas maraming taga-Canlaon ang matutulungan sa kanilang mga karamdaman. It's worthy to note that our people would be living a secure life because when they get sick, they would be feeling comfortable that there is that hospital so close to them that would really provide them the necessary health care. And besides, our city would be having that hospital. We guarantee that our people would not be spending even a single centavo or a penny to that matter. Why? So long as you're a resident of our city, there will be zero billing. Upang maisa sa katuparan ng libreng pagpapagamot sa nasabing ospital, i-enroll ng local government ang lahat ng residente nito sa PhilHealth. Bukod sa ospital, nais naman ng isang konsihal ng Canlaon na bigyang prioridad ang pagtatayo ng pasilidad na kakalinga sa mga biktima ng malulubhang aksidente o karamdaman. What if maglalagay tayo dito sa Canlaon ng isang trauma center? So ang trauma center, it's a separate center from the hospital. So para sa akin, mag-a-add kami ng trauma center, which ang trauma center is that kung mga like trauma yun, mga emergencies, yung tanan na emergencies na pwede mo ilagay sa trauma, after mo siya ipa-refer sa mga big hospitals. Trauma center would be the best center na ilalagay sa Canlaon besides sa CBR, which is a community-based rehabilitation center. Higit pa sa ospital, minabuti rin ng lokal na pamahalaan na bigyang pansin ang kakayahan ng mga barangay health centers dito. Sa kasalukuyan, lahat ng 12 barangay ay mayroon ng sariling health centers. Bahagi naman ng programa ng Department of Health, nakatanggap ang ilang barangay ng health station. Sinisikap naman ng lokal na pamahalaan na palawakin pa ang kapasidad ng mga naturang health centers upang bigyan ng kumbinyenteng serbisyo ang mga pasyente. We have to enhance the capacity of our health workers. Therefore, Mayor is embarking into a massive training of the health workers. And second is the improvement and provision of whatever facilities or equipments needed in the barangays. And we shall be embarking on online operations and connectivity to all health stations and to whatever government infrastructures that we have so that our people would not be spending so much in transportation fees. Meron tayong free medical check-up, meron tayong medical team na pupunta sa kada barangay para ikandak ang libre check-up at libreng gamot. May mga malayo kasi tayong mga barangays, kaya't ang gobyerno na mismo ang lumalapit sa kanila para ma-avail nila ang ganitong benepisyo. Isa pang problema sa syudad ang mapaglilibingan ng mga yumaong residente nito. Bagamat mayroong public cemetery ang syudad, ang problema'y puno at congested na ito. Mapapansing patong-patong na rin ang punto dito kaya't hirap ang pamahalaan na i-renovate ang nasabing pasilidad. Ayon sa pag-aaral, ang hindi maayos sa sementeryo ay maaring makaapekto sa kalikasan.
gayon din sa kalusugan ng mga taong naninirahan malapit dito. Bunsod nito, nagtayo ang lokal na pamahalaan ng bago at mas malaking sementeryo sa barangay Linutahangan. Kakikitaan ito ng higit 2,000 na apartments o puntod, di hamak na mas malaki kumpara sa lumang sementeryo. Dahil sa pandemya, naantala ang pagpuproseso ng mga mahalagang dokumento at pagsasaayos ng bagong himlayan. Upang magamit na ito, umapila ang LGU sa DOH na ikonsidera ang kanilang aplikasyon nang sa gayoy masimula ng muli ang konstruksyon ng mga dagdag pang pasilidad sa loob. Higit pa sa mga pasilidad na nakatutok sa kalusugan ng mamamayan, marami pang inilulunsad na proyekto ang pamahalaang lungsod ng Canlaon, gaya na lamang ng pagpaparami ng farm-to-market roads, pagsasaayos ng daan upang maging pedestrian at bike-friendly ang mga ito, pagpapaganda ng mga pangunahing pamilihan nito gaya ng Uptown Market kung saan ibinabagsak ang mga agricultural products gaya ng gulay, at maging ang Oval Market na kakikitaan ng mga wet goods gaya ng karne at isda. Upang hindi masayang ang mga produkto ng magsasaka, nais ng pamahalaan na magtayo ng food processing center na layong lumikha ng processed products mula sa mga sobrang ani. Bilang isang agricultural city, nakikita ring maganda ang oportunidad ng pamahalaan na magtatag ng isang kolehiyong nakasentro sa agrikultura. Studies will disclose that mostly of the young generation would not like to venture on the study of agriculture or to be an agriculturist or to take care of plants because they're into computers. All that's the trend also. There's nothing bad about it. But come to think of it, if we will be losing a group of people who would be producing our food, where are we going to get our food? We cannot generate the food from computers. We feel and we believe that once we are able to focus and establish on agriculture, because we don't want also to kill the existing college, a private college here. So we are not going to compete with the courses that they are offering. They produce teachers, we produce farmers. We are introducing agricultural school. So ang tanong mo, gusto ba natin yan na maka-establish? Isa yan sa mga panawagan namin sa Presidente na kasi Ilkak City kami. Isa yan sa mga proposal namin na hinihingi, no, na ma-address yon. Kasi importante yung education talaga sa development. Naniniwala ang lokal na pamahalaan ng Canlaon na sa pamamagitan ng mga proyektong nabanggit, nasisiguro ang mabuting pangangatawan ng bawat isa at nabibigyan ng maraming oportunidad at komportableng pamumuhay ang 60,000 nitong mamamayan. It is his belief that it is reflective of the kind of government that we have. So if our infrastructures look good, then the people inside working, servicing the public are good-natured people, people of good character. Putting all these projects or infrastructure in place, this will send a signal of security and comfort to our people. I would just want our people to take good care of all the infrastructures that our city provided, because it is your money, it is our money. Canlaon is our place. It is our making. Whatever happens to Canlaon, it happens because we allow it to happen. Salta, Canlaon. Would really appeal to the President to give us better healthcare system. I think our constituents would be very happy if we are able to provide better healthcare system in Canlaon City. Sa pagkakaluklok ni Jose Chubasco Cardenas bilang alkalde ng Canlaon City, nakita niya itong pagkakataon upang lalo pang paunlarin ang kanilang syudad sa pamamagitan ng pagtatayo ng iba't ibang infrastruktura. Matayog ang kanyang pangarap para sa bayang kanyang kinagisnan. Gayunpaman, wala pa mang isang taon sa pwesto, isang malaking hamon ang sumubok sa kanyang tatag bilang ama ng syudad. Ito ay ang paglaganap ng coronavirus disease o COVID-19. Pagbabahagi ni Mayor Cardenas, bago pa man tuluyang pumutok ang pandemya sa Pilipinas, naglunsad na ito ng ilang programa. December pa lang when there were news all over 2019, I already instructed my health officer,
Dr. Calanza and Dr. Impiales to conduct information campaign with regards to COVID. So kaya I was not surprised. I am not surprised that this will happen because nakikita ko na maging ganito. Katuwang ang City Health Office, ipinaunawa ng lokal na pamahalaan sa mga residente ang mga dapat itong gawin upang maiwasan ang pagkahawa sa virus, gaya ng pagsusuot ng face mask at pag-oobserba sa physical distancing. At nang ipatupad ang enhanced community quarantine noong Marso, naging mahigpit ang otoridad sa paglabas-masok ng mga tao. Tigil operasyon ang ilang establishmento na nangangahulugang tigil din sa pagtatrabaho ang maraming taga-Canlaon. Sa mga pamilihang bayan, tanging mga tindahan na nagbebenta ng basic goods ang pinayagang mag-operate ng pamahalaan. Mahirap kasi walang tao. Walang tao kasi schedule yung labas ng every barangay ba? Hati-hati. Mahina ang benta namin, wala nang pumunta dito. Kami kayong susundin na bawal lumabas pag walang mask. Kailangan ng social distancing. 3 times talaga ang pag-sistema ng pagkukuha ng isda namin doon. Not like before na, mas mahigpit, maraming mga documents na kailangan pakita. Yung mga expenses namin, dumadagdag pa kasi boundary to boundary . Expenses talaga, mas lumaki sa pagpunta pa namin yun doon, sa gas, sa transportation. Marami talagang pagbabago. Tila pansamantalang tumigil ang mundo sa Canlaon ng isa-ilalim ang syudad sa mahigpit na quarantine. Ngunit dahil noon pa may batid na ng lokal na pamahalaan na maaaring umantong sa ganitong eksena ang bansa, agad itong tumugon sa mabigat na tungkuling pangalagaan ng kanilang bayan laban sa pandemya. Sa pangunguna ng Mayor Cardenas, nagtatag ito ng Incident Command System kung saan siya nagsisilbing Chief Responsible Officer. At dahil isyong pangkalusugan ang krisis na ito, ang City Health Officer ang itinalagang Incident Commander habang nagsisilbing Alternate Incident Commander ang City Planning Chief. Nagkaisa ang Interagency Task Force at Incident Command Center sa paglatag ng mga mahalagang aksyon upang mapigilan ang pagkalat ng virus. Halimbawa nito, ang quarantine control point sa mga boundary ng syudad na pinangungunahan ng PNP at AFP. Ang kapulisan po sa Canlaon City Police Station, kahit tayo po ay nagmaman or tayo po ay nakatalaga sa 4 na quarantine control points kasama po ng AFP. So 24 hours po yan, sir. Mahigpit na ipinatutupad sa mga checkpoints ang pagmomonitor ng body temperature gamit ang thermal scanner. Bago rin makapasok sa syudad, kinakailangan makapagpresenta ng medical certificate na 1 araw lamang ang validity. Kinakailangan namang sumailalim sa quarantine ang mga residente nitong nagmula sa mga lugar na may positibong kaso. Yung mga taga-Canlaon na pupunta sa ibang lugar, kahit 1 day lang, nagsistay sila doon ng 24 hours. Pupunta sila sa positive place na may COVID. Pag uwi nila dito, kina-quarantine namin sila for 14 days. May 8 quarantine facilities na ginamit ang pamahalaan na pamamalagian ng mga bagong dating sa kanilang syudad, gaya ng Locally Stranded Individuals o LSI. Libreng ibinibigay ang mga pagkain at iba pang basic necessities at tanging mga authorized personnel lang ang maaring pumasok dito. Strict talaga kami. Yung mga LSI, Locally Stranded Individual namin, at saka yung returning OFWs, yun talagang sa city na vehicle ang nag-fit sa kanila doon sa port. From there, sa border, tapos tinatransport talaga sila doon sa aming facility. Lahat sila, upon arrival, tinitest namin rapid test. Yung nagpapositive sa rapid test, ini-isolate namin sa ibang camp for swabbing. Then yung marirelease na 14 days naman yung quarantine nila, nire-repeat namin na rapid test. Mahigpit ding ipinagbabawal ang home quarantine, kaya tuwing may napag-alamang bagong dating na wala sa mga quarantine facilities ng pamahalaan, agad itong sinusundo. Naisipan din ng LGU na maglunsad ng reward system upang mahikayat ang mga residente nitong sumunod sa quarantine guidelines. Our city is giving 1,000 pesos for those who would be able to report to any constituent of Canlaon or anybody who would surreptitiously
surreptitiously enter our boundaries and would not submit to the mandatory 14-day quarantine. So, in effect, we are in receipt of so many reports from individuals who would be telling us, oh, there is this new phase in our purok or sitio. So, in effect, immediately after we receive the report, the incident commander would immediately, together with the safety officer, would dispatch people to really extract that person from their residence and bring them to the quarantine area. And that the members of the family or members of the household that had been exposed to this person are closely monitored. Siniguro naman ng pamahalaan na hindi magugutom ang mga mamamayan nito, kaya't namahagi ito ng ayuda, lalo na sa mga taong nawala ng hanapbuhay ngayong may pandemya. Wala kaming kita pero may support naman yung government. Binigyan naman kami ng ayuda. Mga barangay namin dito, binibigyan nila ng mga pagkain, kagaya ng mga bigas at saka mga dilata. Tapos mayroon ng social amelioration program. So binigay naman lahat ng local. 100% talaga yung local government namin dito na ina-implement niya yung lahat na kailangan ng mga tao niya dito sa Canlaon. Nagbigay din tayo ng cash assistance sa mga tao at libreng bigas at dilata. Make it sure na yung mga records natin sa mga list of less fortunate household natin dito is intact. Dito sa amin, ang na-qualified is only 12,000 plus. So, nabigyan lahat yon. Yung 2,300, hindi nabigyan, pero pinafile ko ng grievance form. So, right after ngayon, meron na akong natanggap sa DSWD Region 7 na na-approve yung 2,100 plus. So, happy ako na meron na silang matatanggap after a long time. Mula rin nang inimplementa ang community quarantine, ipinagbawal ng IATF ang pag-angkas sa motorsiklo upang istriktong may patupad ang physical distancing. Malaki ang magiging epekto nito sa mga probinsyang pangunahing transportasyon ay motorsiklo o habal-habal. Mahirap man, sinunod ng lokal na pamahalaan ng Canlaon ang no backriding policy upang tulungan naman ang mga habal-habal drivers na tigil pasada dahil sa nasabing polisiya. Naisip ni Mayor Cardenas na i-convert na lamang muna ang kanilang mga sasakyan at gawing tricycle. To address the problem of habal-habal drivers, dahil nawalan sila ng kabuhayan and there were more or less 200 of them. And before ko in-implement ang no backriding policy, nagkandak ako ng meeting na I have to protect 60,000 people compared to your organization. Nagpahanap ako ng budget sa city cooperative ko na magpagawa tayo ng sidecar. I-attach na natin, kasi yung sidecar allowed naman. So i-attach natin sa kanila, it will be given to them in a form of a livelihood program. Sa loob ng 4 na buwan, nanatiling COVID-free ang kanilang syudad. Noong July 13 lamang nang naitala ang kauna-unahang kaso ng COVID-19 sa Canlaon City. Malaking dagok para sa syudad kung magpapabaya ito sa paglaban sa pandemya. Lalo na't aminado silang hindi maganda ang sitwasyon ng kanilang healthcare services. Kaya nang matanggap ang 43 million pesos mula sa national government, inilaan ng local government ang 20 million pesos para sa pagtatayo ng malaking pasilidad para sa COVID-19 patients. I set aside the amount of 20 million to make an infectious emerging diseases center, in which I will make it right after this pandemic a city hospital. There is a joint account intended for that, but as of now, it will be used for that COVID center, so-called COVID center. But right after, I am planning to shift it. Sa pagharap ng buong mundo sa pandemya, ang mga nasa health sector ang nagsisilbing frontliners na nasasaalang-alang ang kanilang kalusugan, maprotektahan lamang ang buhay ng karamihan. Batid ito ng LGU ng Canlaon, kaya't siniguro nitong nabibigyan ng health workers ng mga karampatang benepisyo, personal protective equipment at multivitamins. I am really very much thankful, dahil yung
mga health personnel ko, BHERTs, try to think of it that they are just a casual employee. They really make it sure na makatanggap sila ng hazard pay, makatanggap sila ng mga beneficiaryo from the government. No, so yung ginawa ko, inactivate ko yung ICS, yung Incident Command System. No, ginawa ko para lahat na ma-check-in sila lahat as a personnel. No, pag check-in ko na lahat, so it is now the INT that managing them. And I make sure na bawat isa sa kanila makatanggap talaga ng hazard pay. Hanggang sa ngayon, tuloy-tuloy ang ginagawang kampanya ng Canlaon laban sa COVID-19. Gamit ang social media, ipinapabatid sa mga residente ang mga safety protocols. Transparent din ang lokal na pamahalaan sa kung saan napupunta ang pondo. Mula naman nang magsimula ang pandemya ay naisipan nilang maglaan ng isang radio program, ang Salta 7 Radio. Pinangungunahan ito ng City Health Officer na si Dr. Elmer Empiales. Nagawa namin yung radio program, yung Salta 7 Radio na an avenue, no, aside sa social media, na para mapalapit kami sa mga tao. Kung may mga tanong sila, masagot namin kung ano yung information regarding sa COVID, no? Sa programang ito, sinasagot ng mga hosts ang mga katanungan mula sa netizens. Dito rin nila nililinaw sa mga residente ang mga fake news na kumakalat ukol sa gamot umano sa COVID-19. Madalas din itong pinaanyayahan sa kanilang programa ang mga eksperto at nangunguna sa mga programa ng pamahalaan. Ayon kay Dr. Empiales, maganda ang naging feedback ng mga residente. Na-aware sila, nalaman nila kung gaano kapeligro, no? Kung ang yung tawag dito ang danger, tawag dito ng COVID. Tapos yun, tumatawag sila sa amin, nagre-reach out. Tapos yun, pinupuntahan namin, kina-quarantine. With the reward, not necessarily yung kapitbahay na mismo yung tawag dito na magre-report, okay? Pati yung mga kaibigan nila, pwede silang i-report with the condition na may anonymity, okay? Hindi pwedeng ibigay yung pangalan nila. Sa paglaban ng Canlaon City sa kalabang hindi nakikita, mahalagang namamayani ang pagkakaisa sa pagitan ng bawat kaugnay na ahensya ng pamahalaan at ng mamamayan. Ngayon, health problem po tayo. Siyempre, doon po tayo i-incline ng desisyon natin sa mga health professionals natin. Kasi hindi naman po ito gera ng barilan, ito naman po ay pandemic. So doon po tayo kukuha ng mas mabigat na desisyon sa mga eksperto natin po sa kalusugan. Concerted effort to lahat. Hindi ito pwedeng sa health lang. Kami lahat, no? Kumbaga sa armed forces, PNP, sa barangay officials, city officials, yung mga heads of agencies natin dito sa local, at saka especially yung mga cooperation ng mga tao mismo. What is important for us is preserve the lives of our people rather than be sorry later. A life that is lost through our negligence or laxity will always be forever a burden in our hearts, and we cannot bring back life. Hindi tiyak kung hanggang kailan nahaharapin ng bumundo ang pandemyang dulot ng COVID-19. Lubang humina ang ekonomiya at marami ang nawala ng hanap buhay. Naglaho ang maraming pangarap at libo-libong inosenteng buhay. Umasa ang lahat na sa lalong madaling panahon, matatapos rin ang hamong ito. Dahil gaya nga ng sabi, ang bawat pagsubok ay kayang malampasan basta't pagkakapit-bisig at tunay na malasakit ang mananaig. Sa mga kapatid ko dito sa St. Joseph Parish, Canlaon, alam naman nating lahat na nahihirapan talaga tayo sa pandemya, sa krisis na ito dahil sa coronavirus. Pero huwag tayong mawalan ng pag-asa. Patuloy tayong kumapit sa Diyos, at saka magtutulungan. Suportahan natin ang government sa kampanya natin laban sa coronavirus. Kasama natin ang Panginoon sa ating eksperyensya. Masaya man, mahirap, andyan ang Diyos kasama natin. Lahat nating mga kababayan dito sa Canlaon, sama-sama tayong babangon. Rest assured that the funds of your government will be used wisely, to be used for livelihood, to
to be used for education, to be used for health, to be used for infrastructure project. You are all a part of it. Sa atin ang pera na ito, so ang lahat na ito ay babalik sa inyo. Nabala ka, puno sa kulpa, nihilom ang tanan, naunsa pa. Nagkahiusa, pero layo ang distansya sa usag usa. Di mahibawan, o kanus ang mahuman. Wa ka ba matingala, nga hilom pero banha. Iampo lang, iampo nato ang tanan. Iampo lang, iampo lang sa kahitasan. Kasi ang maminaw, iyang ihatag nato ang kalinaw. Ampo lamang, ampo lamang. Isyu One-on-One.